Hey, what's up guys? Isang magandang umaga sa inyong lahat. Isa namang panibagong video natin ang i-vlog natin ngayon. Ngayong araw is ihaw kami ngayon ng bisayang manok. Sama itong magulang kong gwapo. Hello! What's up? Still available pa ito guys. Mag-like sa akin. Ito na. Wala pa wala pa itong jowa hanggang ngayon. Iwan ko kung bakit. At itong isa naman yung maganda kong ina. Si hi Nay. Hi Nay. Hi. At ito naman yung gwapo kong tatay. Ayan. Yung tatay kong gwapo. Ayan. Mahiyain siya guys. Kaya puntahan natin ha. So, ayun guys. Nag-ihaw tayo ngayon ng bisayang manok. Lalagyan natin ng ginataang manok. What? Ginataang manok? Ginataang lubi. Yung bisaya lubi. Ginataang niyog. Sorry pala guys. Medyo nagkamali ako ng Tagalog. Sinsya na kayo ha. Sinsya. Hindi kasi ako masyadong sweet to mag-Tagalog. Sinsya na guys. Ayun tuloy, nakakatawa yung magulang kong gwapo. Ayos! Hey guys. Tanong dito bago sa to. So guys, ang tamang pag-ihaw ng bisayang manok. Tignan nyo ha. Huwag kayong kukurap. Hi guys. Magandang linggo. Magandang linggo. Ambog! Error naman diretso. Linggo natin, masaya. Kaya mag-ihaw tayo ng Bisayang manok. Bisayang manok. Lalagyan natin ng Ginataang niyog. niyog. Sorry for Para inconvenience. malinamnam at masarap. Tapos, dagdagan natin ng kaunting sili. Para naman lalabasan tayo ng pawis mga guys ha. Huwag kayong palimot mag-subscribe sa aking YouTube channel. At pakipalo na lang para sa mga ibang update. Ha? Sa ibang mga kaibigan nyo, paki-add na lang. I-share Para na lang. marami tayong mga subscribers. Iyan nyo. Sunod namin. Iyaw naman kami ng ipante. Pero lang. Pupunta muna kami sa Africa. Baka mayroon kami Ito muna makuha yung- dun. Ano namin. So ayan guys. Naihaw na natin yung bisayang manok. So ngayon kukuha tayo ng mainit na tubig. Para ibubos natin sa bisayang manok. Para makuha yung balahibo niya. So ayan. Ayan yung brother ko. May brother Louie. Sidekick. So ayan. So ayan guys. Naubos ko na yung mainit nating tubig. Kaya ibabalik natin dun ha.
guys. Kinukuha yung namin yung balahibo niya. Sa atin is magkakatayin yung lamang loob. So ayan guys, natapos ko na rin yung manok natin. So next natin gagawin is pipigain natin yung ginagawa nating niyog. Saan ba yun? Ayan guys, ito yung meron na tayong ahos at saka bombay. So ayan guys, nalagyan natin yung bisayang manok natin sa kawali. Hintayin naman natin yung mambot yung kanyang unod. So ayan guys, oh. Ayan guys. Tadang! Ayan. Hintayin natin yan mga ilang minuto para lumambot yung bisayang manok natin. A few moments later. Tadang! Ang sarap! Ayan guys, ginugutom na ako. Ayan yung mga kasama ko sa bahay. Ayan, oh. Hindi na sila umiimik kasi gutom na. Ooh, sarap. Sarap na sarap. Ina, sibugan na guys. So what's up guys, mga bossing dyan. Ayan, luto na yung bisayang manok natin na ginataan. So ngayon guys, tikman natin ano yung lasa, kasi ako yung nagluto eh. Oh, yan ang sarap sa bawo. Ang sarap. Ano? Guys, oh. Dito sa probinsya, kapag wala kaming magawa, yung inahin naming manok yung inihaw namin. Kasi wala kasi kaming ito sa Bisaya, sudan. Yan guys, oh. Ayan guys, oh. Iba yung lasa niya compare sa boiler guys.
ang native chicken is hindi siya maraming fish yung kinakain niya. Yung kinakain niya dito ay yung uod, sagbot. Guys, oh guys. Sila nyo.